si radio wave ay may lowest energy and lowest frequency, pero siya yung may longest wavelength sa lahat ng nasa EM spectrum natin. So, good day students! Nandito na naman po tayo sa ating channel na kung saan ay mag-uumpisa na naman tayong magtalakay ng mga topics related sa science, especially doon sa grade 10 science na topics. So, again, we are already in the second quarter or quarter 2 ng ating school year, and I hope na kayang-kaya pa, and also ay willing pa tayong lahat para matuto. So this channel ay maaaring makatulong sa iyo if you are already done dito sa mga topics or na tapos na kayong talakayin yung mga topics about sa Science 10 ng second quarter, ay maaaring nyo itong gamitin itong video lesson natin as your reviewer na rin para sa mga nalalapit nyong mga quizzes and also sa nalalapit nyong mga kailangang sagutan. And also, maaari din itong makatulong para masagutan nyo yung mga learning tasks sa inyong learning module na kailangan, no? So, again, we are already in our second quarter ng ating Science 10, and this topic ay go-cover niya yung weeks 1 and 2 lesson na meron tayo. So, today we will be discussing the electromagnetic spectrum. And again, I am Sir John Tutorials na maaaring magbigay sa inyo ng tulong para mas maintindihan nyo or makuha nyo yung mga lessons na meron tayo. So, maaari nyong i-hit yung ating notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod pa nating video tutorials na maaaring makatulong sa inyo sa habang kayo ay nagpa-aaral. And also, paki-hit na rin yung like button, and also, if you have time, ay maaari nyo rin siyang i-share para makita rin ng inyong mga kaklase at makatulong din ito sa kanilang pag-aaral. Again, I am Sir John Tutorials, and now, start na tayo sa ating lesson. So, ito pong ating lesson ay under ng most essential learning competency number 6, wherein we need to compare the relative wavelengths of different forms of electromagnetic waves. I know that you are already familiar doon sa mga electromagnetic waves, especially if you are mahilig magbasa ng mga lessons or mahilig mag-advanced reading ng mga lessons sa science and also sa iba pang subject. Now, again, focus muna tayo dito sa MELC number 6 natin, na kung saan ay tatalakayin natin yung mga electromagnetic waves. And now, let us proceed to the outline of our lesson. So, ngayong araw na to sa ating video ay ito po yung ilan sa mga tatalakayin natin. So, we need to discuss the brief history of the electromagnetic theory. And itong electromagnetic theory na to, or in history ng electromagnetic theory, ay makakatulong sa iyo para mas magets mo kung paano nga ba nag-come up or paano nga ba nagkaroon ng electromagnetic spectrum and paano nagkaroon ng concept ng electromagnetic waves. Siyempre, if we are going to discuss the history, may mga tao na responsible doon sa development ng isang bagay or sa isang phenomena. So, another outline or next dun sa outline natin ay yung syempre yung electromagnetic spectrum na, wherein ay i-discuss natin yung background and also the regions ng ating electromagnetic spectrum. So, tara, umpisahan na natin sa brief history of electromagnetic spectrum. So, ito pong history ng electromagnetic spectrum ay kung itong history na to ay dahil doon sa naumpisahan ng ating mga scientists noong unang panahon, and then na-improve together with other scientists, na kung saan ay inadapt nila yung study ng ibang scientists, and doon naman sila nag-innovate or nag-improve nila or nag-conduct sila ng further studies para
mas maging mapaganda nila yung yung output nung nauna sa kanila. So, okay, let us proceed doon sa unang personality na involved dito sa ating electromagnetic theory. So, ito pong unang katauhan natin ay sa katauhan ni Hans Christian Ørsted. So, si Hans Christian Ørsted ay nagkandak ng experiment and nakita niya na yung magnetic needle ay nagmo-move when the current in a nearby wire varies. So, pag nagkakaroon ng electric current doon sa wire or dumadalo yung electric current, gumagalaw yung needle, no? Or nag-iiba siya ng direction. And dito sa experiment ni Hans Christian Ørsted ay nagkaroon na ng principle yung connection or relationship between electricity and magnetism. So, si Hans Christian Ørsted ang unang nagbigay ng idea about electricity and magnetism and how this electricity and magnetism is related doon sa isa't isa. And after ni Hans Christian Ørsted ay bigla namang or hindi naman bigla pero dumating din yung isa nating scientist sa katauhan naman ni Andre Marie Ampere. So if you are going to recall, kung kayo po ay under ng electrical or isa kayo sa mga student ng electrical, ay maririnig niyo yung ampere. So ito na yung unit na ginagamit, no, to describe yung isang unit na meron tayo. And yun po yung ampere natin. So ang ginawa naman ni Andre Marie Ampere ay nag-perform siya ng mga series of experiments designed to elucidate the exact nature of the relationship between electric current flow and magnetism, as well as the relationships governing the behavior of electric current in various conductors. And because of that, ay nagkaroon na ng tinatawag natin na law of electromagnetism. And itong law of electromagnetism na to ay also known as Ampere's law, describes mathematically the magnetic force between two electric current. So yun yung kanyang contribution doon sa ating electromagnetic theory. Yun naman yung contribution ni Ampere sa electromagnetic theory. And after naman ni Ampere ay dumating naman ang ating isa sa mga kaibigan ay na si Michael Faraday. So si Michael Faraday naman ay nag-come up dun sa iba't ibang experiment and then nakuha niya yung electromagnetic induction. Dito naman si Faraday naman ay found out that when an electric current passed through a coil, another very short current was generated in a nearby coil. So isa sa mga naging dahilan kung bakit nagkakaroon tayo ng electricity habang ang isang object ay gumagalaw, then nakapag-produce to ng electric current, and then ito pong electric current na to ay nakakatulong para makagawa ng mga ilaw. Po natin ay si Joseph Henry, at ito naman si Joseph Henry in 1829 made an important design improvements by insulating the wire instead of the iron core. So dito naman ay siya naman yung nakapag-start ng tinatawag natin na electromagnets. And after naman ni Joseph Henry ay si James Clerk Maxwell naman, na kung saan ay ginamit niya naman yung study or nagawa ni Faraday, na kung saan yung electromagnetic induction to happen even in an empty space. So in this electromagnetism, nagdagdag siya ng mga basic principles. The first na dinagdag niya ay a changing electric field in space produces a magnetic field. And also, a changing magnetic field in space produces electric field. Yun naman yung dinagdag niya. And also, he proposed that the alteration of electric current and magnetic fields generating and propelling each other in space
can be thought as a form of moving energy. So, because of the alteration of electric and magnetic fields, sabi niya dito ay it can also be a form of moving energy. So, ito na yung parang nagta-travel, no, siya sa form ng isang moving energy. So, ito naman pong moving energy na to ay tinawag niya naman na electromagnetic wave. Pero, itong mga moving energies na to, itong electromagnetic wave, ay na-calculate niya lang based on his assumption ni Maxwell. Pero, hindi niya ito na-prove na nag-exist talaga. So, yung next po natin na scientist na kung saan ay nag-prove na talagang nagmo-move itong electromagnetic wave na to in a empty space ay si Heinrich Hertz naman. So, itong si Heinrich Hertz ay nag-design ng isang experimental setup that was electrical in nature and able to generate and detect electromagnetic waves. So, yan siya yung nagpatunay nung sinasabi ni James Clerk Maxwell. And dito na nag-start yung electromagnetic waves. So, yun yung yun yung brief history ng ating electromagnetic theory. So, this history ay nakatulong or itong mga personalities na to ay nakatulong para mas maintindihan natin and mas magkaroon ng magandang resulta itong mga yung mga una nilang ginawa. And now, let us proceed doon sa tinatawag naman natin na electromagnetic spectrum, wherein ay i-explore natin kung ano nga ba yung tinatawag natin na electromagnetic spectrum. So, itong electromagnetic spectrum na to, or yung EM spectrum natin, ay it is a continuum of electromagnetic waves arranged according to frequency and wavelength. So, ito pong electromagnetic magnetic spectrum natin ay arrange siya from lowest to highest frequency. So, yung nasa unahan ng ating spectrum ay yun yung merong lowest frequency, and then yung nasa dulo naman ay yun yung highest yung merong highest frequency. And later on, malaman natin kung ano tong mga nandito sa ating EM spectrum na kung saan ay nakaayos siya in increasing order. So, or increasing frequency. So, ito po siya. So, increasing frequency siya, and radio waves ang may pinakang mababa na frequency, and then ang gamma rays naman po ang may pinakang mataas na frequency. So, dito po, ito yung tinatawag natin. Ano naman to? So, ayan, yung matanggal. And the amount of energy carried or possessed by the photons. So, ano naman tong photons na to? Photons ay yung tinatawag naman natin na bundles of wave energy. So, dito naman, yung ating namang radio waves naman po ay yun yung merong lowest energy. So, siya yung lowest energy natin, si radio waves. And also, after niya, pero siya rin yung merong pinakamahabang wavelength. Now, compare naman kay gamma ray, si gamma ray naman po ang may pinakang highest energy, pero siya naman yung mayroong pinakang maiksing wavelength. So, yan po yung kanyang description nitong mga EM spectrum natin. So, again, si radio wave ay may lowest energy and lowest frequency, pero siya yung may longest wavelength sa lahat ng nasa EM spectrum natin. And si gamma ray naman ang may highest energy, may highest frequency, but siya naman yung may pinakang maiksing wavelength. Okay? So, sana ay naintindihan natin kung ano nga ba yung mga EM spectrum natin and ano yung kanilang description. So, obviously, halimbawa, lowest energy si
Si radio wave, si microwave naman ay mas mataas ang energy compare kay radio wave, pero compare naman kay infrared, siya naman ay mas mababa ang energy compare naman kay infrared, and so on and so forth. So, okay, next na po tayo ay doon naman po tayo magpo-proceed sa regions of electromagnetic spectrum. So, ano-ano nga ba itong mga regions na electromagnetic spectrum natin? Kanina, nakita natin yung electromagnetic spectrum natin. So, dito naman ay aalamin naman natin kung ano yung mga regions ng electromagnetic spectrum. So, ang una po natin na region sa ating electromagnetic spectrum ay tinatawag natin na radio and TV waves. So, si radio and TV waves natin ay yung mga waves na may longest wavelength and lowest frequency. Compare sa mga susunod na waves, sila yung may pinakamahabang wavelength and sila rin yung may pinakamababang frequency. So, these radio and TV waves produced by making electricity oscillate in an aerial or antenna and are used to transmit sound and picture information over long distances. So, the reason kung bakit nakikita nyo yung mga pictures sa TV nyo, kung bakit naririnig nyo yung mga sinasabi nila sa TV nyo, even if they don't have direct connection doon sa mga TV stations, ay it is because of this radio and TV waves na kung saan ay through the antenna nare-receive nyo yung signal na pinapadala ng TV station na to. So next po natin ay yung tinatawag naman natin na microwave. So si microwave naman po ay yung sumunod, and siya ay si radio waves of very short wavelength used in satellite communication. So siya yung ginagamit in communicating satellites. It is because ay nagpe-penetrate siya sa isang region ng ating atmosphere and here. So ano nga ba itong region na to? So itong region na to ay tinatawag natin na ionosphere. Yan. So next po natin na region ng ating electromagnetic spectrum ay yung infrared naman. So infrared are waves that lie in the region beyond red and of visible spectrum. And also, ito yung tinatawag natin na, or alam natin na infrared radiation. So, ano nga ba yung nadedetect ni infrared radiation? Infrared radiation can detect yung heat na nare-release ng katawan natin or nare-release ng isang object. And also, if you're going to examine yung snakes detect infrared, no, ng isang katawan, ng isang tao or ng isang object. Hindi sila ganoon nakakita, pero they can detect infrared radiation. So, yan po yung third na region na ating EM spectrum. So, next naman po natin ay yung tinatawag natin na visible light. So, si visible light ay these visible waves are what we know as light waves, or yan yung white yan pag pinagsama-sama natin iba't ibang regions ng EM spectrum. And these visible waves ay meron lang maliit na portion sa entire na or sa kabuuan ng EM spectrum. Pero if you're going to parang ilagay nyo siya or itutok nyo yung isang white light or visible light or yung visible light sa isang prism, makikita nyo na naghihiwa-hiwalay yung kulay niya. So, once na maghiwa-hiwalay itong kulay na to, makikita nyo yung parang kulay ng rainbow. So, walang direct na division yung kulay ng mga rainbows na yun, pero parang nagbe-blend lang siya sa isa't isa. So, yun yung ating visible light. So, si visible light ay combination ng lahat ng mga waves na nandoon sa ating EM spectrum. And isa rin sa mga dahilan kung bakit nagkakaroon ng rainbow, it's because nag-disperse yung white light natin or light waves natin lalo na kapag after na umulan. And yung prism doon na nagsaserve ay yung raindrops, no? So, next po natin ay yung tinatawag natin na
ultraviolet waves. So, ano naman tong si ultraviolet waves? Ultraviolet waves are invisible radiation that lie beyond the violet end of the visible spectrum. So, kung titignan po natin yung end ng visible wave, ito, visible wave, yung dulo niya, isang dulo niya ay nag-start sa red and then natatapos siya sa ultraviolet or sa violet color. And si ultraviolet waves ay isa sa mga main source of UV light or ultraviolet light ay si sun or yung ating star na si sun. Yan. So, yan po yung ultraviolet waves. And next naman po natin na region ng ating electromagnetic spectrum ay yung tinatawag naman natin na X-ray. So, si X-ray naman is a short wavelengths and high frequency. So, compare sa mga nauna nating wave or regions, si X-ray ay may short wavelength and also may mataas na frequency. So, paano nga ba napoproduce si X-ray? Si X-ray ay napoproduced by the rapid acceleration of electrons in X-ray machines that collide with atoms. So, ito po yung madalas na ginagawa natin pag may bali tayo sa katawan and or may bali tayong buto and also may gusto na tayong makitang internal organ, no, na maaring i-check natin lalo na sa part ng lungs, madalas 'yon. And ito pong si X-ray ay ginagamit din para sa ma-detect yung mga unwelded or hindi na weldingan na maayos sa industry, no, sa mga construction. And also si X-ray naman ay hindi niya kayang mag-penetrate sa bones. Kaya kung makikita nyo pag kayo ay pag nakita nyo yung film ng inyong X-ray na ginawa ng isang ginawa sa clinic, ay makikita nyo yung buto nyo pero hindi nyo makikita yung mga parts ng katawan nyo or yung mga internal organs. So, kasi nagpe-penetrate si X-ray sa ating mga internal organs pero hindi niya kayang mag-penetrate sa bones natin. So, next po natin ay yung tinatawag naman natin na gamma ray. So, ito po yung last na region sa ating gamma ray. And si gamma ray ay may high energy waves produced from nuclear reaction. And also, compare kay X-ray, though si X-ray ay alam natin na dangerous na rin, lalo na pag madalas natin itong ginagawa, ay si gamma ray ay mas dangerous than X-ray, no? Kasi meron tong mga nare-release na radioactive elements na kung saan ay delikado and maaring maapektuhan yung mga cells na meron tayo or maaring yung ma-damage yung mga cells or healthy cells na meron tayo. So again, yan po yung ilan sa mga regions ng ating electromagnetic spectrum, and I hope na naunawaan nyo and nakatulong to sa inyo para ma-review and also makatulong din ito sa inyo para masagutan ninyo yung inyong learning module. So, kung titignan po natin yung order ng ating wavelength, kung si radio wave ay ganito kahaba, habang siya ay dumadaan doon sa iba't ibang regions, mas lumiliit yung wavelength natin na meron tayo. So, yun yung kanyang characteristic in terms of wavelength. And also, syempre, pag umiksi yung wavelength, mas tumataas yung energy, mas tumataas yung frequency na meron tayo. Again, maraming salamat. And I hope you learned something for today. And again, ako po si Sir John na nagbibigay ng kaunting tulong para maintindihan nyo or maunawaan nyo yung ating lesson na meron tayo. Sana ay makatulong to sa inyo and ingat po tayong lahat.